I love it when you call me señorita. I wish I could pretend. Hello. Hi mga palangging, mukhaan sa ko kay gigutom ko. Kaan ko saging nami kay kaon o kano'y saging nga na ginamos. Yan na lang na inig uli po. Palangging, hello! Maayong adlaw ninyong tanan, maayong hapon. So, ako lang niniapas ang video ninyo padung na ko trabaho, pero hunahuna ako nga dapat magka-time ko for the katong video bitaw nga niyon ko rin yung gusto ko mag story time about this one. Tada! So, gusto ko mag-story time about sa paano ba siya nag-propose sa akin in Tagalog. So, 2 weeks naman siguro ko ato na video nga gihimo na ko. So, yeah. Let's start sa when was the proposal, plano ba to siya, ako kay Bao nga mo propose siya. So, muna akong answer. And kung iplano ba siya, siguro siya ra ng plano, ako wala ko kabalo. Okay, let's start sa last week atong dapat na pinanganak kay proud ba daw ka dapat sa musik so dapat pinanganak din next week. Joke lang. So, atong July 24, birthday to nako, nag-propose akong uyab sa ako but question is giunsa na ba ko video. So sa minubo nga pagtubag walay video nga naitabo. Wa po ko nag-expect man nga mag-propose siya nako atong birthday nako. But anyway, to make the story short, that was 24 and birthday lagi to nako, and before my birthday, like few months ago pa is sige na siya pangutanan ako kung ganahan ba ko nga mo lakaw me mo like for 3 days baron or 2 days somewhere na gawas sa Netherlands. So noon man ko nga dili lang kay busy pud siya lately sa iyang trabaho, and ako pud sige po ko overtime ba. So to make the story short, wala jud to siya na kuan nga magbakasyon mi. So ning ko nga mag-Amsterdam lang ta kay kanang gusto lang yun ta ko makahimo video ninyo like nga mga street o na mga air sa Amsterdam nga nindot for the vlog ba, pero wala ko naka-vlog at all nga super vlog jud. So mo to nag-Amsterdam nga mi pag atong adlaw is mo tong adlaw nga nag-heat wave, and then da ako video nga tungod sa heat wave is nagka-rashes ko ba. So dili na siya normal nga rashes nga gibo nga singot, but tibuok naong nako dahag mga pino-pino nga murag basta katol tan-awon, pero di siya katol siya sa likod and if sington ka. So mo to dito namin Amsterdam, and yun siya nga adto ta dito sa lookout. So kanang Amsterdam lookout is tunga mo sa pinakatuktok nga area, mag-swing mo ba, and then makita nimo ang tibuok area sa Amsterdam, I mean ang syudad ba. So mo to first plano na maabot sa Amsterdam nga sige mag-swing ta because it was way too hot. And so mo tong feeling na ko igang bitaw sa akong paminaw, and murag naglapad pud akong ulo that time, and kanang kabaw na mo sa mga unsay bation ninyo kung naa ninyo. Dinayon ko nga hani di na lang tamag kuan, di na lang tamag Amsterdam lookout kay init man kaayo oy nya. Tugod sa akong gi-imagine is to sa kinababuan niya init tutok kayo sa ulo di. Feeling nako basig makuyapan ako dito sa sobra kay Richard. Pero yeah, lain lagi akong feeling ba. So ko mga alas 2 na to, ingon ko nga manguli na niya tatagtaod kay kanang kuan ba kanang iga nga lagi akong feeling as in singot nag-start na to ako ang katul-katul to sa liog pa lang sa likod, and then ayun siya nga
basin madala mga alas 3 mulandong na. Nini ko nga, di mo mulandong, oy, kay dugay kayo ron mong ngit-ngit kay basta summer dire, alas 10 or alas 9 sa gabi, landag pa ba, like hayag pa. Siya nga, mukhaon na lang ta atong stroke waffle, katong famous dire, pag-insert ako picture famous at dire sa mga tourist, kanang stroke waffle nga na-display, and then mag-picture nga to sa mga canal ba. And then ko nga, di ko ganahan mo stroke waffle kay, opo ko nag-crave, kay before, ana siya nga nag-ask, naniudto na may ba, so nag-Asian kitchen na may, though nag-Asian ako, gusto ba ako restaurant nga, fancy, or nang pinakuan nga pala ko, di ba ko mabusog anang mga, karab itong pina-formal kayo ng pagkaon, di ko mabusog ana. So, nag-lunch nami sa Asian, and then, para ma-short na story, nangulit nami. Then, before minisakay sa mo ang metro man, among sakyan, ingon siya nga, kanang, landong naman, hani, basin, feeling na ko ba, is iya kung gina-try o kuan nga, kung ma-change ba dyan akong mind, kung wala dyan na-change akong mga mind, mga palangin kay, igang lagi ko niya labad, kaya kung ulo, so gusto siya kung makagkuli. So, nangulit nami, and then, wala ko yung hint, nga, usa ba dyan gusto niya, it's just, feeling na ako is gusto lang niya, is kanang, that day is productive, may nga, at the same time, birthday po na ako ba, so, nakaulit namin, abot namin sa balay, pag abot namin sa balay, ko nga, mag-ilis ako kay Igang, yun siya nga, kunya na pag-ilis, kay, kita mo sa kong OTD, ato, like, nakabihis ko para birthday, ba na ako, and then, ko, di, mag-ilis ko kay Igang, so, pag naog na nako, kanang, naman siya, man ni siya, kanang, marang feeling na kulit ba, or something, pwede mo lingkod sa ka, so, diri sa gawas, amo ang dati sa guard, pwede ba daw mo lingkod ko, yung ano man, siya, lingkod sa kadiyot ba, tapos nisod siya balik diri sa sala, and then, lingkod ko, pinot ko sa cellphone, marang, just a normal, feeling na wala ko hint, nothing. Pag dulan niya na ako, nakaana sa iyang kamot ba, so, feeling na ako, basin tagaan ko niya, gift, or, wako kay ba, dili na siguro flowers, kay kitagaan na mo ko niya, like, akong expect is, regalo ba? And then, siya nga, hani, kaniunta akong gift ni mo, di, kita na ko nga gamay nga, kanang pagkaputos, di, ko nga, hala, basin, ako no na is, Arios, kay kabaw siya, ganan ko, earrings ba? Kaya last time, tagaan po ko niyang earrings, same na po do, pagkaputos ba, siya to kung earrings ni, pag-open siya, kanaunta akong gift ni mo, di ka ako nag-open, makita na ko sayang nawong ba, nga murag, na-dismaya siya nga, gusto kong ta siya nga to sa Amsterdam nga, mapicturean, and gusto niya nga mag-try me dito sa Amsterdam Lookout nga, dito unta siya ganahan nga, mag-propose, I think, sa kahuna-huna nga, dito siya ganahan. Aloy, pisad ko at the same time nga, guilty nga feeling nga, kaloy, nag-effort siya kay, to make, para ma-clear sa inyo guys, di ko hilig o surprises, and then akong uyab jud basta naihatag sa ko is gina-clear sa na mo, like gina-istoryahan na kung ganan ba ko or dili. So dili mi hilig na i-surprise, or kailangan i-surprise ko kay I'm your girlfriend, I'm your husband and wife to be. So walay ingon ana nga surprise, wala po i-video nga naitabo kay syempre like atong moment nga naa to alangan pa mag-i-video sa ni nato, like mawa na ang kanindot sa sitwasyon nga ni propose siya, and then yun siya nga kanang kay bawo naman ka nga napag-usapan naman ni nato before nga kanang mapakasal ta soon, and ako wala po ko nagkuno kasal nga dapat bongga akong kasal. It's just as much as possible gusto na mga simple ra siya, and yeah, ang importante man is makasal. And then pagkita na ako sa Singsing na ana siya nga kanang like mo lang ito nga kay bawo naman ka nga kanang plano to, nagpasalamat ko, gihagna ko siya, ako siyang kiss kay syempre nagpasalamat sa ko, and thank you kayo hani kay though wala ko nag-expect og any engagement ring, kay ako na siya hindi ko kanang engagement ring, kay like for me dili na siya kanang kinahanglan jud ba, kay tugay naman may nga mag boyfriend girlfriend, so para na ko is kung diretso na kasal, really fine for me. Pero since gitagaan ako, thank you kayo Anis, ako lang i-share sa mga palangging, so I'm so happy ani, and yeah. And ang story na ni Singsing yun sa niya pagkuha ng 18 pagkuha dito sa
alahasan kay sige man may kuyog every off like naman grocery or may palit na kuyog yun may that day lang yun nga nakadungog ko giingnan ko niya nga di daw may magkuyog no magkuyog mig adto sa sentrum kanang murag kanang kung asang palitanan ba pero di ko kuyog niya giingnan ko niya first time ko nakadungog giingnan ko niya nga wag kang kabuntot sa akin so na katong moment kay ko nito na hurt ko kay first time na ko ginagwag kang kabuntot kay normally kuyog jud mi but it's because of this ring maong giya kong giingnan nga di daw ko dapat sigsunod niya so mao ta akong story time mga palanggi I'm so thankful kay naka 1,000 subscribers na thank you kayo ninyo mga palanggi and yeah, that's it. And if wala pang nakasubscribe sa akong YouTube channel, ayaw kalimtig subscribe si Cham Bonita. Free na tuplo ka rin ninyo. And if kinahan mo nga, dili mo maulahi sa ubang updates sa akong mga videos, pwede nyo ipindot ng bell para every time na ako ibang video is ma-notify mo. That's it mga palagi sa akong video. I'll keep you updated pohon. In 3 days, kay magpakasal kami. And wala tayo na niya ang video, ana. Salamat! Bye!